Hello everyone, it's Mikay and welcome to my channel. Today we have another recipe to share and that is chicken inasal. So, karamihan sa ating mga Pinoy ay paborito ang mang inasal dahil sa napakasarap ng manok nila. At kung isa ka sa mahilig nito, watch this video para sakaling mamiss mo ito gaya ko, ay kayang-kaya mo na itong gawin sa inyong bahay. Ito po ang ating mga sangkap na kakailanganin sa pagmarinate ng ating manok. A 1 whole chicken, soy sauce, onion, ginger, vinegar, garlic, lemongrass and lemon, brown sugar, and peppercorn. And also we need resealable plastic bag or cellophane. Sa ating mixing bowl ay ilagay natin ang ating mga ingredients na nabanggit natin. Uunahin po natin ang asukal para matunaw ito agad. At ilagay ang ating manok. Ganito po ang gawin natin sa manok para mas malasa siya once naluto na. Next po ay ilagay na natin ang manok sa resealable plastic bag or pwede na po ang cellophane. Ang reason po kung bakit sa plastic bag tayo mag-marinate ay dahil mas manunuot ang lasa ng ating sangkap sa karne ng manok. Siguraduhin po natin na walang hanging na iwan sa loob ng plastic. Bago natin ito i-refrigerate overnight, after po natin itong binabad overnight, ganito na po ang kanyang result. Hinati ko na po siya dahil yan po ang gusto ko. Pwede namang buo mo siyang i-bake or iprito o di kaya ay grill. At ngayon ay ilagay na natin sa oven sa init na 175 degrees Celsius at i-bake natin in 1 and 1/2 hour. Sa ating Annatto oil ingredients, maglagay tayo ng kaunting manok o balat nito o di kaya ay chicken powder. At syempre, kailangan natin ng mantika. Ilagay na po natin ang ating bawang at hayaan po natin siya hanggang sa mag-golden brown. Pagkatapos po ay ilagay na natin ang ating annatto seeds or atswete. At dahil wala po akong atswete, ang nilagay ko po ay ang saffron powder. I have no choice kasi hindi ko siya mahanap sa supermarket kung nasaan ako ngayon. Ang last ingredients natin na magpapasarap ng bongga sa ating annatto oil ay ang margarine at butter. Pagkatapos po ay sasalain natin ito at ilagay sa bowl.
Ito na po ang ating manok. I-brush lang po natin ang Annatto oil para mas madaling maluto at every 20 minutes ay babalik rin natin para pantay ang pagluto ng manok. Luto na po ang ating chicken inasal after 1.5 hour. Baka nagtaka kayo ba't ang tagal natin itong niluto? Dahil po sa mahina lamang ang temperature ng ating oven at ayaw natin yung sunog sa labas at hilaw naman ang laman ng manok. And please don't forget to subscribe, like, comment and share my video to your friends. See ya in my next video. Bye-bye!